Hello and welcome back to Pangkaraniwang Developer Program Structure Track. This lesson, i-discuss natin yung isapang sample program which is yung pathfinding. So in pathfinding, meron tayong dalawang lugar Then Kailangan natin hanapin yung daan na nagdudugtong sa dalawa. So just finding a path between two points. So ito yung isa sa pinakasimple, isang maze na naka-grid. Then meron tayong start at meron tayong end. So, in this example, maraming tayong may mga bagong concepts sa programming. Yung pinauna is yung concept na pag nagpo-program ka, halos lahat ng mga problems na may encounter mo already have a solution. Kailangan mo lang siyang hanapin. And yung whole programming na ginagawa natin is all about combining yung solutions dun sa problems to form yung main solution natin to our main problem. Kaya itong didiscuss natin na to na mga solutions to pathfinding, hindi ako may gawa niyan. Ginawa na yan decades ago ng mga computer scientists na mas matalino pa sa akin at mas matalino pa sa inyo. And in addition, meron pa tayong madadaan ibang concepts rito tulad ng recursion and so on. Pero later nyo lang yung daanan. May kita nyo yan sa program structure track eh. Anyway, given this maze, ang una na kailangan gawin is paano na i-represent re as data. You could represent this maze using this record. So, for each cell, isang square dun sa maze natin kanina can be represented as a maze cell. Then, yung maze cell natin, meron siyang neighbors which is an array of maze cells. Ang laman ng neighbors na yan is yung yun nya, array ng mga neighbors niya na may connection siya. Nakikita natin yan later. And yung intro at column, para lang sabihin kung ano yung lugar niya doon sa grid, and yung pinang-importante is itong may cell back cell, which is just a reference doon sa cell na pinanggalingan niya. Nakikita na yan mamaya doon sa ating solution. And ito yung find path, ito yung parang runner ng ating program, pero hindi pa ito yung actual na meet ng solution natin. Find path, start back cell, assign it to start, and ito yung search. Yung search yung pinaka-importante. Itong display pass, hindi ito na nilidiscuss. It just shows yung pass na na-derive natin. Pass na nakuha natin galing dun sa search na function natin. Anyway, ito yung search function. Kung yung search, start is equal to end. Kasi nga, we're finding yung pass between start and end. Yung start and end, these are maze cells. So, if they're the same, true na yun. Because nahanap na natin yung pass. Otherwise, hahanapin natin lahat ng unvisited neighbors ng start na cell. And if you could see dun sa function unvisited neighbors, i-return -re na lahat ng neighbors na yung back cell nila is still null. Ang ibig sabihin nun is i-return -re lang niya lahat ng mga neighbors na hindi pa na nabibisita. And kung meron ng laman yung back cell, that would mean na nabisita niya niya. Yun. And it would return yung unvisited neighbors clockwise starting from yung cell na nasa taas niya. Okay, so, balik tayo dun sa ating search. So, per cell na hindi pa nabibisita sa nakatabi niya, ipapapoint natin pabalik yung cell na yun, papunta dun sa current cell. Then, imu-move natin yung search papunta dun sa cell na yun. And kung meron pass papunta dun sa end, dun sa cell na yun, we would return true. Otherwise, kung galing tayo dun sa lahat ng mga visitors natin at wala tayong nahanap na pass, i-return niya false. Okay, so this is the solution. Let's do a run through using our maze. So start tayo, find path from A5 to E1. Para hindi tayo may problema, enable na natin yung maze and yung find path natin, we're not really passing any real data dyan. Parang label lang yan para at least madali may isip ko na nangyayari. Right, starting with A5, we set the back cell to start para na-point lang yung sarili niya para pag kinol yung unvisited neighbors, hindi siya masasama dun sa unvisited kasi visited na siya. Pa-point lang na yung sarili niya. Then, umisana na yung search. Search from E5 to E1. Return true if start is equal to end. Obviously, A5 is not equal to E1. So, T-cell in unvisited neighbors. Unvisited neighbors ni A5. So, that's just A4 and B5. Pero since sabi nga natin, we start from the top, yung sa taas niya, then clockwise tayo, uunahin natin is yung A4. So, A4, paturo natin siya pabalik kay A5. So, ito yon. Then, proceed tayo mag-search starting from A4. paunta sa E1. And, ito yung mangyayari dun. Parang, may nangyayari dyan is tuloy-tuloy lang. Gaya ng ginawa na kanina, hanapin na yung unvisited neighbor siya. Ang unvisited neighbor lang niya is si B4 kasi visited na si A5. Kaya si B4, papaturo natin kay A4. And again, imu-move natin yung search pumunta sa kanya. And as you will see here, tuloy-tuloy lang tong pag-search down the path nung A4. Then, pagdating natin dun sa A2, wala na siyang unvisited neighbors. So, ang mayayari dyan is, it would return false. And yung pag-return false na yan, may na dun sa ibang mga dinaanan natin, wala na silang ibang unvisited neighbors. So, ang mayayari dyan is, silang lahat mag return ng false pabalik sa search A5 E1. Kaya dito na tayo, balik tayo kay A5 E1. Nag-fail yung search natin dun sa A4, E1. Kaya next iteration tayo. So, natapos tayo sa A4. Dito naman tayo hahanap dun sa B5. So, B5, papaturo lang natin pabalik kay A5. Then, yun na. lang natin yung process na ginawa natin kanina. Search siya. So, tuloy-tuloy lang. Uh, assign siya ng back cell dun sa start. Then, tuloy lang yung search. Up to kay E3. Kay E3, again, dito yung unvisited neighbors natin. Dalawa yung unvisited natin. Pwede tayong dumaan kay E2 or pwede tayong dumaan kina E4. Pero sabi nga natin, unahin natin sa taas and clockwise. So, pupunta tayo kina E2. So, that's search E2, E1. Then, tuloy-tuloy lang. Then, pagdating kay C1, that's another fork dun sa ating dinadaanan. Pwede ay pumili either sa D1 or sa B1. Pero sabi ng sabi nga natin, unvisited neighbors, clockwise tayo. Kaya ang pupuntahan natin is yung D1. Kaya yeah. sunod-sunod lang until makaabot tayo kay E1. Pagdating ka na E1, re-return true na tayo. Kasi E1 is E1. So start is equal to end. Then yung return true na yan, may kita nyo, lahat ng return true it cascades back dun sa ating find pass. Kasi, tuloy-tuloy lang yung return true na yan. So, dun sa find pass, nakita natin, true si search start and kaya, pupunta yung siya kay display pass. Si display pass, ang ginagawa lang yan, i display lang niya yung pass na dinaanan natin. And yun, hindi na na yan, kailangan explain kung paano niya ginawa. Ito, hinahilight na lang natin dun sa map. Okay? So, that's our solution for yung ating pass finding. This is one way to find a way inside the maze. However, hindi yan yung only solution. Kasi, kunwari, itong solution ito, may problema to eh. Kunwari, ginawa natin is, ang pass na hahanapin natin hindi A5 to E1, hanapin natin na pass is A5 to C5. Pag sinundan natin yung ating program, ang mangyayari dyan, is ganito yung itsura niya. Ulit, dadaan siya muna kay na A4, bago dadaan siya up to kay A2. Then, syempre wala siya nahanap doon. Usog naman siya doon sa B5 route. At may kita natin is, meron tayong na-waste na searches. Kasi dito, sa path na to, tumawid tayo ng limang cells, bago na nahanap yung dead end. Bago bumalik tayo, Then, dun sa tamang route, ang kailangan lang natin is dalawang cells na lalakarin. So, may chance na yung una natin pupuntahan na daan, kahit dead end yun, sabihin natin isang daan ang steps na kailangan natin gawin bago natin maabutin yung dead end, hindi pala na dalawang steps lang pala from our start yung tamang sagot. So, there are ways to avoid this kasi nga, sayang yun eh. Parang nag nagsayang ka na isang oras para hanapin yung isang bagay, eh yung bagay lang pala nun, eh nasa bulsa mo lang pala. Parang ganun yung dating dito eh. There are many solutions to this. Ang um, papakita na solution is a variation doon sa ating solution. So in this solution 2, may dinagdag tayo na depth. Ang ginagawa lang natin rito sa variation na to is, bawat run natin ng search, meron tayong limit na depth para hindi tayo umabot ng isang daan na steps bago natin mahanap yung dead end. Parang sabihin natin, start tayo from 1. Sabihin natin, hanapin mo maximum level of 1. So, possibly ba yung solution natin can be found in one step? Kung wala, move on tayo. Depth is equal to 2. So, assign 2 to depth. Kung walang tayo mahanap, within two steps, si tayo sa 3 and so on. So, ito yung tsura niyan. So, start tayo with depth equals 1. So, yun, search lang natin. Ang mayayari dyan is, ang makuha natin is ito. Pero since wala pa rito, yung ating hinahanap, babalik tayo, just call clear back cells. Pangbura lang yan ang mga back cells natin para pwede ulitin yung ating function. Then, search tayo with a depth of 2. And in this case, nakita natin dun sa ating search na depth is equal to 2 na yung solution natin is within 2 steps, 2 cells from the start. Kaya hindi tayo nagpakahirap na maghanap sa wrong direction. And that's that. Display lang natin yung path. So this is our path finding program. And again, as with all other sample programs, click nyo na lang yung mga links na nagre-refer to dun sa various parts ng ating program structure.